Okay guys, di na nagpapaawat si Emma. Ayan. Mag-decoration na kami. Naglagay na talaga siya ng ano, pampasko. Ayan o. Dito sa point, parang nakukulangan ako, so anong pwedeng idagdag dyan? Saan? Dito? Sa point namin kasi ang iksi. Mixing nga lang talaga yung... Oh, mixing lang. Nilipat ko dyan, di ba pag nibutan ko dyan na hula? Oo. Pero dito naman talaga to, Ems. Dyan na ba talaga? Oo, dyan yan. Kasi nilipat naman yan isang Pasko dyan. Nalalaglag. Ayan, yung magaan ang nilagay niya dyan, oh. Okay. Kasi sobrang liit lang ng ano namin. Ay, naku, Ng Christmas tree namin. Ayan, oh. Liit lang. Ay, nahulog pa atin sa ano. Sabi ko nga kung sa Pasko sana may ano si Emma, makapag-live siya para sama-sama kami sa probinsya. Kasi first Pasko yun if ever sa bagong bahay. So wala doon. Wala siyang leave kasi madaming tao sa Jollibee noon. Sayang. May ano kami, may ano, rest day. Mag-ano ka, Es? Pag-rest day ka ng tagdan mga 4 days. Oh, pag Sama ka. Para masaya sa ano, sa Nueva Ecija. Ito pala guys yung napamili ko sa 2 Shopping nung isang araw. Ayan, diba? Super late ng haul. Pero anyway, haul pa rin natin. Ayan. Bumili ako ng panyo para kay Cristo. Ayan, iuwi ko pag, ano, daling ko pag uwi namin. Tapos, pants lang. Pinunta ko doon, pants lang naman eh. Kaya, ayan, pants, yung white. Tapos, yung isang kulay, sinuot ko na kahapon. And then, ayan. Kasi wholesale eh. Yung pag 3 piraso, wholesale. 250 kapag isang piraso lang. And then, 230 kapag wholesale. So, 3 na binili ko. Ayan. Magaganda naman yung quality. Ayan. Tapos, malambot. Ayan, tapos yung isang parang kulay medyo peachy orange, sinuot ko kahapon. And then, diba nagsusukat ako dun sa mga damit. Ito lang yung nakuha ko guys, sa mga romper. Sadly, ito lang kasi walang kasya sa lola nyo. Kaloka, and hindi bagay sa akin, kaya hindi ko na ipinilit. So, ito, ganda-ganda lang ako sa, ano, sa kulay na ganito din. Parang olive green or, ano bang kulay ito? Parang, yung pansundalo. Ayan, ang ganda. Tapos may malaking ribbon sa magkabilang shoulder. Ayan, pang ano, pang formal din, semi-formal, ganun. Ayan. So, yeah. Ayun lang. And, ito, pang ano, pag naghihilamos tayo. Kasi, nagpaano ata ako? Nung Friday din ata yun. Pinaanuan ko yung buhok ko, pinatriman ko para mas maging healthy looking and keratin ko, di ba? Parang umikli ng konti siya ngayon. Pero okay lang kasi nawala yung mga split ends naman. So, yun, healthy ng buhok natin. Tapos, ayun, medyo na ano nga yung pagpapakulay ko na nasira ng David kasi para siyang hinaluan ng bleach kasi pinahabol ko yung, di ba, ano to, dark brown dati yung buhok ko, and then pinalight ko siya, tapos pinahabol ko yung ano, di ba, yung roots. Ay, Diyos ko. Kaya pala ang bilis-bilis kasi parang binleach siya, tapos nag-brittle yung ano, yung buhok ko, tapos tinatanong ko sila. Sabi ko, may binleach nyo ba yan? Kasi ano yung parang, as in, ang lambot niya pag kumuha ka na isang strand, pag inano mo, pinul mo siya, ang lambot-lambot niya. Sabi nila hindi daw, pero nakita nung sa bagong salon ngayon na pinuntahan ko na, yun nga, binleach nga ito kasi hindi pa pantay-pantay yung pagkakaano. Sobrang bad trip ko talaga sa ano, kahit kailan talaga yung David salon na yan, ang mahal-mahal ng service nila, palpak naman, nakakabwisit. Kalo may mga pachipa-chipa dyan, hindi pantay yung pagkakakulay sa akin, nakakabwisit talaga. Ang sama ng loob ko eh. Kaya, ayun, hindi talaga pag sinabing mamahaling salon talaga, hindi ka pa rin sigurado kung quality talaga yung ano, yung service na mabibigay nila. Pero yung David's na yun kaloka. 2 beses na ako nabuo na ano sa David's na lolo. Kasi yung first is way back 4 years ago pa ata nung ribad naman ako na hindi natuwid-tuwid yung buhok ko. Kaloka. 2 beses pang inulit yun. Tapos,
ito nga recently yung pagpapakulay ko. Kaya sabi ko, never na talaga sa David's Kalong. Anyway, ayun, nag-upload na ako guys ng vlog. Ayan, so may mapanood tayo yung inano namin noong kahapon. Pumunta ako sa Don Carlos and yung launching nung color paint. So, pinag-isa ko na lang kasi maikli lang naman yung sa launching and then yung kahapon nga. So, ayun, good morning! Netflix is life, guys. Ayan, ito yung bago kong pinapanood. Designated Survivor. Ayan, tapos nakapag-upload na ako. Kaya, naka-ano na siya. Naka-publish na. So, ayun. Manonood muna ako ng ilang episode siguro bago ko mag-prepare. Papuntang Las Piñas kasi i-visit ko yung yung mall, Vista Mall Las Piñas, kasi nag-send sila ng invite sa akin na may bazaar daw doon from September. Di ko alam, nag-start na ata sila. Basta until September 30. So, ayun. Di pa kami nakapag-bazaar sa Las Piñas. Kaya sabi ko, i-check ko muna yung yung area, kung okay yung foot traffic, traffic count, di ba? Kasi sa mahali sa Alabang, biglang mahal yung dun. Ang renta dun kapag bare months na. So, check ko muna sa Las Piñas. Kaya, we'll see you later. Sama ko kayo. Ayan, hinahanap niya si mama niya eh. Kakash! Wala na, di na tayo kakasya. Bakit? Si Ate Dende. Ikaw ba? Sasama ka? Sama nga, alis na tayo. Alis na tayo. Papa! Baba. Umiyak na nga. Nagbababay. Umiiyak, tapos sabi niya, bye-bye! Umiiyak, sabi niya, bye-bye! O, baba ka na lang, baba ka na. Doon ka na kay mama mo. Nasama ka na kay mama mo. O, yun naman. Ang tayo. Dali na, baba ka na. Sige na. Sige na. Pupunta kayo sa toys. Dali, Pabibili tayo tayo. mamakli. Pabili ka kay Tata Toys. Patay tayo. Lagot! Ma-hold up na naman ang mga bagay. Bye! Halika na. Sige. Tanda kami, Chen. Bye. Punta kami, Toy. Ayun. Punta kami Las Piñas. Check ko kasi yung bazaar kung okay ba siya, kung madaling puntahan kapag ka nag-commute, yung ganun. So, yeah. Ayan. Hiniram ko si Kari, kaya andyan pa si Luca. Si ayaw nang bumaba, kaya yan. Sama ka? Wala magpapabili ng toys, ha? Pupunta lang. Tingin ka lang. Tsaka si Ching Ching. Sinong gumawa ng mo? Sailor mo. Ay, sis! Hi guys. Hi guys! What are you doing? Ay! Huwag dilaan guys. Mababasa yung camera natin. Sige ka. O, sit down na. Kulin tayo ng pulis. Sit down na. Upo dyan. So, yan. Nabilis na kami, guys. Uy, alas 4 na pala. Ayan. Buti nakapagpa-pick up na si Jaco. Doon. Pupunta tayo sa bridge. Kaya pala biglang nanahimik, guys. Ayan, o. Tulog yung mga, bagets. Nakatulog. Eh, malapit na kami. Kakanan ka, boy, sa 370. Ate naman eh, wala na pinag-istoryan dyan. Oh, ang metro. Kumanap sa Live Avenue, sticker required. ayan, dito na kami sa Vista Mall, guys. Ito yung yung pop-up bazaar lang. Wala eh, parang mahina yung tao dito. Ayun. Pero ang daming nag-okay sa post ko, diba? Nagtanong kasi akong gustong mag-bazaar sa Vista Mall. Oo daw, kaso parang feeling ko antokin si Aiko dito. Okay pa rin sa sa Alabang. So, nakainan natin. Bila muna namin yung mga bagets ng small donuts. Ang cute nga eh. Matik eh, no? Oo. Saan sa'yo na lang? May tama na yun. Ayan, 1,050. Half-half. Half-half. Tapos may flavor siya. Cookies and cream, masarap yun. Half-half. Tingnan mo liit donut.
Naku, Japong, antayin mo si Tenten, no? Tapos ganyan din ka. Oo, ganyan din kakulit. Tapos, hindi, times ano pa, no? Times 3 pa. Maganda. Kain tayo. Ayan. Napa-samgipsal na lang kami, guys, dito sa Vista Mall. Thank you. Ay, wow, iba-iba pala. Bulgogi beef and then chicken spicy. Thank you. Yan, yummers. Only side dish. Tsaka only meat. Ano dyan? Sarap, no? Yung mga bata, kasi may free soup naman. Kumakain naman. Kain. Namimili na talaga. Wala, patay tayo. Yan na. Nakita na. Kanina na ano pa eh. Mahilig kasi ito sa kotse. Ayan. Wag na, tara na. Walang yaya si tita. Babay na lang. Bye-bye. Opo, car. O, babay na sa car. Bye-bye. Ay, very good. Yay! Ay, galing. Hindi nagpabili. Oh, ano ba yan, Lucas? Colors. Akyat. Sige nga. Sige nga, Cash. Go, Lucas. Lagay natin sa ano. Go! Yee! Makabasag tayo dito. Bayad tayo. Ano, pagod na? Ang ganda oh. Pero ang sarap nilang kasama ah. Ang likot nga lang. Talagang mapapagod ka dito, lalo na kay Lucas. Nakawala ka. Ayan, sobrang kulit. Dinampot na si Lucas. Tama ba yung... Baka third floor tayo. Third floor siguro. Nawawala si Kari. Tama, third floor siguro. Third floor ba? Third floor lang. Count ka, Ching Ching. Count, Ching. Count. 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 Ayun, si Kari. Ayun, si Kari. Sinakay na si Lucas. Kinidnap na. Day, little Ching Ching wants to play. Ay, hindi. O, sige, dito lang. Opo. Taas. O, saan ba dito? O, yan. O, yan, o. Rain, rain, go away. Look, ano yun? Mumu ulagot. Yung mumu. Saro! Wala, hindi huli. Saro si Mijur. Huli tayo. Palawin na ka. Ito yung si Mijur. Antay ako naman sasakyan, guys. Lakas ng ulan kanina, nagpababa ako sa Baklaran. Nagsimba kasi ako. Ayan, saan na kayo mga jeep? Nagluto ako, guys, ng seafood. Ayan, ano nga lang to? Mussel tsaka hipon. Ayan, tapos papalalamove ako sa store kasi lakas ng ulan eh. Natamad pa akong lumabas. Ayan, lalamove ko na lang. No! Tsaka nilagyan ko ng sausage din, of course. Ginamit ko yun. Ano bang ginamit ko? Ito, nilagyan ko na nito. Cajun, tsaka yung Old Bay. Yan. Yung herbs, tapos butter lang, garlic. Onion pala meron. Then, maagang na gano'n siya. Saan mo ito binili, Ems?
Sa Libertad. Liga na, kain ka na. Bango. Para lang din yung binibili namin na tag 1,000. Dali lang palang gawin na ito eh. Pagkain ng mga Pag nalasahan mo, alam mo lang gawin yun. stuff sana. RMK. Oo nga. Punta kami guys sa Quezon City, Scout Rallies. Pick upin lang namin yung chia seed. Sama ko si Japong. Ano oras ka nakauwi? Mabilis lang, hindi kayo na-traffic kahapon. Yun ang mga boy. Kasi nagpa-drop ako sa kanya kahapon sa sa simbahan. Inulan nga ako, basa ako. Anyway, ayaw, magandang hapon. Kung napapansin nyo, magang aming mata. Ayan. Lalong nagsingkita ng mga mata namin. Kaloka. Super bad news ngayong araw na to guys. Grabe. Aga-aga kanina. Ang sama ng naiyak na naman ako. Ayoko na ikwento. Pero ayun nga. Kasi si kunanin natin is namatay na. Nilason siya guys. Nakakawisit. Alam mo yun, nakakapanggigil yung gumawa nun sa kanya. Pero wala tayong magagawa. Akala namin narabi siya. Kasi naglalaway siya nung isang araw. Naglalaway. Tapos takbo ng takbo. Parang aligaga. Tapos ayun, ikinulong na muna kasi baka makakagat nga, diba? Tapos ayun, naging okay naman siya. Umiinom siya ng tubig. So sabi namin, hindi. Parang namin is, na nga yun, parang binetchin siguro. Tapos ayun, inaantay lang namin maging makarecover para ilabas na siya. Kasi hindi kakain yung kapag nasa kulungan talaga. Nagtatampo kasi yun. Natampuhin yung si Conan. Tapos kaninang umaga, nag-PM si mama na yun na, wala na daw si Conan. Grabe. Hanggang lunch, iyak ako ng iyak. Kaloka. Ayan, ang mata natin. Magang-maga. Para tayong kaloka. Lalo na pag nalaman nyo ng mga bata. Hindi daw pinaalam ni Nene eh. Kasi papasok kaninang umaga yung mga bata. Hindi pinaalam, baka tamarin din daw pumasok. Kasi kahapon pa daw iniiyakan na yun ng mga bata eh. Yan nga yung pag-uwi. Ito na mo. Kainis, bakit sa si Conan pa? I mean, wala dapat asong namamatay sa ganun, di ba? Hindi dapat nilalason, yung mga ganun. Baka salbahe talaga ng mga tao. Nakakagigil. Yun, pauwi pa naman din kami sa kailan ba eh? Sa Monday. Ayun, di man lang kami naantay ni Conan. Alex! Wala, nilibing na nila mama eh. Wawang Conan eh. Ay, sakit sa dibdib. Sabi ko nga kay Jeff, sana may magbigay ulit ng parang si Conan. Sabi niya, ang sakit-sakit naman daw pag ay, pag nawawala ng alaga. Kaya stop na muna tayo. Kasi bigay lang yung si Conan eh. Wala kaming binili sa aso ko dun sa probinsya. Puro bigay yun. Ayun. Binili ko lang ata si si Groot. After kay Groot, ayun, sunod-sunod na. Dami nang nagbibigay. Si Tipi hindi. Bigay lang yung si Tipi. Oo, tapos sunod na si Tipi. Nauna si Natsu. Yung bumili si Den kay Natsu. Tapos bumili din ako. Tapos yun, sunod-sunod na yung bigay. Si Conan. Si Maggie. Ay, dumami na kasi ng anak si Maggie. Ayoko na. Tama na guys. Sakit. Ay, hirap sa dibdib. Loka. Yun ang hirap pagka yung alaga mo may buhay din eh, no? Pagka nawala sila, lalo't yung lifespan nila is mas lang din, mas maikli kesa sa atin. Cannot be. Yun na. Ang sakit. Magawa mata namin. Ito na kami guys sa store. Ayun, inabot na kami ng traffic ng Japong. Pero ayun, dito na yung chia. Bukas magre-repa kami. Sa ako na kasi yung binili ko para mas marami. Ayun, sayang sa kakapalalamog ng ng mga na-repack na din. So, sabi ko kami na lang mag-repack. So,
Chia lang naman yan, kaya okay lang na i-repack, di ba? Ulit-ulit na tayo sa repack. So, yeah, halata pa rin yung ano ko. Mata ko. We're having coffee lang, guys. Talagang sa ano yun, no? Isang order ng Jolly Spaghetti. Jolly Spaghetti. Pabili ako Sanda ko. merienda nila. Sarap. Payong agad, dito pa nga sa ano, loob. Tamad mo naman maglakad eh. Tamad maglakad. Ayun, uwi na kami. Tapos na naman ang araw natin, guys. Talaga nag-blush on pa ako, di ba? Pauwi na. Yung mata ko, oh. Kaloka. Addict na rin si Bonso sa ano. Money heist. Kaya, Thank you. Hi, guys. Hi, Ching Ching. Ayun, pahatid na lang ako kila, ano. Sumabay na ako kila Mika. Hi. 98 lang po dyan sa mayon. Grab. Nag-grab din Grab ako. share. Grab share. Sige, happy. Lilipat na sila bukas. Liga dito, usap tayo. Usap tayo. Sino ta? Kamu to, salbahe. Kinuha yung ano. Doraemon. Oh. Tamo, di mo naman gagamitin eh. Alis na kayo, mamaya? No. No. Iwan mo na si ate? Ha? Don't. Iwan mo na si ate Ching Ching? No. No. E di maiwan ka dito? No. No din. Saan ka titira? Hi. Bahay. Saang bahay? Don't. Saan? Don't. Doon din. Saan doon? Oh no. Oh why? Oh no. Oh, masisira yan pag nalaglag yan. O, count mo nga yung toys mo kung ilan yan. Count mo yung car. Sarap. Am-am siya, guys, oh. Mushroom. Ano ba yan, Mick? Kung nagpapatugtog na nakayak, Mick. Pampatulog yan. Naalala ko si Kunanin, eh. Loloboy na ano. Ayun, sayang. Hi, kain ka muna. Kakash. Ayun, guys, naano na namin yung chia seed na repack na namin. Nakaantok, kaya ito lang muna. Hindi pa namin ubos yung isang sako. Ayan, 100 grams. Pumula ako ng timbangan. Diyan sa Pure Golden. Kantok ba? Tulog yung bata. Oo, kinarga na lang. Ayun. Uy, laglag. Ayan. Pauwi na kami, guys. Maga yung uwi namin ngayon. At mag-ano si Dayan? Babaklas pa to ng mga gamit nila eh. Bukas nilipat na sila sa Cavite.